Good afternoon mga kabiyahe. Eto na tayo mga kabiyahe. Narito tayo ngayon sa Barangay Datagan, sakop pa rin ng Sindangan. Ito yung mga katropa natin, yung mga kabiyahe natin sa Gmail Builders. Samahan natin. Ito yung mga tinatrabaho nila dito. Pahirapan ang nangyari dito mga kabiyahe. Oh. Ayan, kalsada. Isa sa proyekto ng Gmail Builders and Construction Supply po yan. Sabi ko sa inyo mga kabiyahe, pag kayo po ay magpapagawa ng kalsada sa bakuran nyo, lapitan at kausapin nyo si Gmail Builders. Kahit anong klaseng kalsada pa yan, bako-bako ba yan? Ayan po. O paakyat, pababa, paharang, no problem. Tatrabahoin ni Gmail Builders yan. At ngayon, kakain kami mga kabiyahe. Ayan po. Yan yung kakainin namin. Tingnan nyo maigi. Pagmasdan nyo. Hop! Open sesame! Buksan nyo yung mahiwagang dahon. Yung takip. Buksan mo yung takip. Yun! Tadadadeng! Yan po ang mga nahuli namin doon sa sapa. Pakita ko sa inyo yung sapa. Kung saan kami nakahuli ng mga maraming malalaking isda. Ayan po. Diyan po sa sapa na yan. Diyan o. Yan. Yan po ang mga katropa natin sa Gmail Builders. Yan mga kabiyahe. Nandito na tayo ngayon sa Barangay Datagan. Ito po yung tinatrabaho namin na kalsada. Tinatrabaho ng mga tropa ng Gmail Builders and Construction Supply. So grabe, pahirapan po dito mga kabiyahe kasi walang sakyan makapasok dito. Hanggang doon lang yung sakyan. Hanggang doon lang oh. Kasi may isa pa dito eh, hindi na kakayanin. Wala kaming sakyan na pang paakyat dito. Okay kabiyahe, balik muna tayo dyan. Ayan na mga kabiyahe, kakain na kami. Ayan na po, abangan nyo yung kain namin ha. Ang sarap ng kain dito. Okay, mga kabiyahe. Kain tayo, kain. Sige. Gusto mo nang igsoon ni Noel, ha? Ay, yan pa na igsoon. Hindi kayo gunahan na. Baka kayo mangkod. Igsoon, gina niya. Wapon mo nga. Ano yung igsoon mo? So, pag nasa bundok ka, kabiyahe, huwag kang parte-arte. Kain ka lang ganito. Ha? Pag ayaw mong mapas mo, ha? Masarap to. Tao na eh. So, yan sa mga nasa bukid na ito. Bahaan ba? Kasi nagtimpla na eh. Tako ganyan ni Flores ba? Wag ito na hinas Flores ba? Ayaw og sumul kamol mo na lamig yaw. As Flores. Flor. Ano po tapat na? Boy, Apa is daw? Iya. balik na dito. Ayos. Viral tong kuan gabi ba? Tong Interview? dili katong kuan ba katong taho bindor ba? Oo. Ha? Sikat kayo vlogger. Nerd. Vlogger nerd. Nang magbaligya og kuan ba taho ba? Taho katong taho lagi to. Aron gwapo na kay kuan bay. Angat amat na kayo. Kasi talent ko. Wala ra gud. Pintar gid siya og kuan. Kanang taho gyud. Din yang video-video siya na vlogger ba? Vlogger. Na-featured sa kuan gabi. MMK. Magkuhan mo sa MMK ba? Tanaw na magbalik. Kuhan ka ng taho bindor. Buwisan na ba? Okay. Pati galing mga
Sa mga may sugar daddy. Kayo mga may sugar daddy dyan, ingat-ingat kayo sa BIR ha. Nanay buhis. Bubuisan na kayo. At tayo sana. Kayo namang mga may sugar mommy dyan. Yari kayo. Ikaw. May sugar mommy. To. Wag, naka-live yan. Baka matulpo tayo dyan. Istorya man lang tong sa atin. Pero kung totoo naman, nasa inyo na yan. Yan ang gusto ko. Ulan. Tali, may natulog din. Tulog kayo eh. Hindi lang oh. Bart, dapat di ba no? Asa man nagkaubaran eh, dudong. Wala man ito. Asa likod ni ko ano? Ano daw? Wala parang katulad ng kainan ito. Iba talaga to. Pang first class to eh. Masa magbuhos ng jury ito? Ne. Ang gimana, mga hibis. Hindi. Ang tagal ng kabilya. Ito ng plywood. Park, nagkano ba? Ito lang daw to. Wala man mo tawag. Wala ito itong tawag. Wala tulad, kaya wala mong kumita. Kami, kuha nila ito well. Matulunod dito. Ano sa ganahan nito? Derera mo na siya sa iyang kuya. Ano tanak niya? Una, pananghid ni kuan. Kaya ako na. Nang ka ni Bernard, Okay. So meron ako. namatan ng buot. Ayun, ako tigpas ana na. Pagputol sa puso na. Ayun na, ibulag ni Bernard. Inara ko dong. Hindi, tanawa, di. Okay na. Engineer may decision. Try pa na nga itong bangaga. Manan po dahil nagpakulor na look. Gidamo ko na pa mo. Asa ko na nagsugod ang damo gugod? Yeah, ha. Yar, gumana. Tarap ko. Mao ko nung kita ko na yung nakakongkriting kay mga rebelde ko no, mga sundalo. Totoo lapos na ang dalan. Dahil na sa pagkaguban. Ginamgo na niya daan. Pero gahapon yun, going, akong gisinggitan nga si Marlo. Yan ang ito yung sundalo nga ni Apel Octoplon. Sundalo itaon mo. Pagbangil. Sundalan, putot. Huwag bangil. Sir, dalian ang kanila pangilig ba to? Bakit ng taon? Dagan na sundalo. Saka ito ban. Alay. Saka ito ban. Patay mga yung mga pagagpan. Hindi, mga kahapon bahala siya. Mga gakoy. Tawag na mo. 300 galat gahapon akong kwan. Dagan na kayo ng kulturaray. Ayaw gangin. Ano po? Ito? Dalaking bato. Ah, nagubong, yung pagkangap, pag dumapag dire. Dapat ilan ko bato. Dito na yung problema na. Kung gani na. Kapag kung nakuhan, bali-uli ko. Nagali, may bata ito na rin. Doon, payo kung ingon dito kung nagtrabaho dito naman, paano ko rin daw. Siltihon lang kung ito taon daple. Arnel, Rigid. Ner, pauli ba? Ya ulan pag ito, hatod sa kaminto. Kaya kung sa Manil, dili na may kuyo dito tamas belang yan. Ayaw na. Sus ulan man, mga 3 ka oras niyang pinaabot na dito, gubaklay siya dre kabitay ang simon. Hindi sa kuha. Na, usaw pa ka ha? Usaw pa kabalo na mo nga inam dito nga kuyog may kuyuga. Gubaklay sa perting basaan niya palong dre. Oh, may kabalo layo. Ano sa mga nabay? Wala man, ang pinawag siya. Ano ka ng asawa niya, Gol? Asawa. Huwag niyong kalimutan yung ipalo. Kaundong, hanap! Balat eh! Ito, kuya nga. Taon Kaya daan. ko na yung mga kuya. Gali ka naligo dito. Mag-backfire na lang ko. Naligo. Igo juga hal-halo, igigbakla at parang Dan, bilog ko
Tino pang nagkuhan yung bay, nagkumpiting dito lang at matabang ko diri. Ala ba sa, masa, hadi mo mga kauban, Jol. Karon ka bata ka, angkol na yan. Subuha doon. Angkol eh ha? Nabangilan na ba to? Sana ba to lagi? Kainan sa baryo ng Datagan. Nahin na anak, nahin bukog. Ito. Sir, naman, subal to? Ano itong gilala mong kauban dali? Ito may maulawon. Kanisa kay di man maulaw di. Nguli pa ko lang. Salbar. Salbar gining di maulaw.